Good morning! Yan. Bagong gising ang mga inday. Yan. Pupunta kami ngayon sa farm. Bale, magpapabunot kami ng punla. Kasi bukas is patanim na ni Kuya Ulan tsaka ni Alex. Tara guys, samahan niyo po ulit kami. Bye! Daan tayong gulay guys, yung daming gulay. Wow! Ito fresh. Yo. Pechay. Ayan, meron. Meron na akong dalang kamatis. Ito guys, ang sarap. Laso na. Laso na ng bayan. Pabili po! Sarap naman ang talbos ng sitaw, oh. Ay, ng sitaw. Talbutas ng ampalaya. Sarap. Sili. Kailan pa ba natin ng sili? Hindi naman. Ito po, oh. So, saka 25. salamat. Ito po. Thank you. Oh, sarap. Ayan guys. Dito na po kami. Ayun si Master Dragon ang nag-grass cutter. Yun ang ating taga-bunot. Alam nyo guys, ang lalaki na ng aming isda. Nakakatuwa. Wow, ang linis na ng ating dragon fruit. Nakahingan sila. Ito okra, oh. Okra. Ay, pati dito. Madami. Matigas na yan. Matigas na. Ayun pa, oh. Sige na nga. Pipitas tayo guys ng okra, oh. Ito pa, oh. Sayang, oh. Nagtigas na ito, oh. Yan, malinis na ang aming dragon fruit. Saan? Ala! Daming bulaklak yung tanim namin guys, oh. Tanim namin malunggay. Ayan siya. Yay! Pakain tayo ng konti. Pakita ko lang sa inyo guys. Yun eh. Ang laki na nila. Kakatuwa. Wow. Pwede na kayong i-harvest. Pero hindi pa. Papalakihin pa namin siya ng mas malaki pa. Ayun, laki ay sa tingnan mo. Ayun. Kalalaki na lang kaya ito.
Dati kasi pag ano yan, diyan sila makikita mo. Oh, ano kanito oh. Ganun kilo. Nung nag-harvest ko yun, di pa ganun kalaki yun eh. Maliliit pa yun eh. Nag-harvest nyo na. Eh, napapaulam na eh. Oh. Ni-stress nyo pa yung mga isda. Dito, di bukwake. Kaya nga maglagay para may pang-ulam. Pwede nyo nga yung buwak dito. Ano na kinong tuhog nila? Eh, pero hindi pa. Baka January na lang natin ito eh. Ay, kapagal-pagal pa yun. Oh, sinong gusto guys mag-order? Ayun oh, ang laki nun. Ayun. Parang dalag. Ayun oh, yun. Ay, pati mo. Tara. Let's go guys. Nagluluto kami na naman ng sopas, merienda ng bubunot at tinapay. Alam mo kasi dito guys, paborito nila sopas. Lalo na pag si Madonna ang nagluto. Yummy. Diyan din silang Tiligayan nagbunot eh. Kasi antipasin. Ito guys, mapapansin nyo, itong area na to. Yan, di ba tuyo siya? Hindi na po ito natataniman. Sa isang taon isang beses lang po siya natataniman kasi hindi na kaya ng tubig. So, sayang, no? Sayang din tong itong area to, hindi natataniman. Pwedeng magtanim dito ng munggo. Yan, ayan po yung tinatanim nila dito kapag summer. Kaya lang hindi pa umuulan kaya ganyan pa rin siya. Inaantay nila yung ulan. Eh, hindi naman dumating yung ulan. Ngayon si Alex guys, naka-blue. So ayun na si Ate Joanne at si Mami Dragon. Luluto na sila para sa merienda na magbubunot. Tatlo daw eh, kain na tayo. Wow, luto na. Sarap. Ang dami naming na-harvest na na okra. Ang dami na tigas na. Tigas na lang iba. Kuha ko ng nakaraan. Tigas-tigas. Hindi yan ito. Tigas eh. Ayan ito yung binigay ng King Marsing. Pakita ko pala sa inyo yung anak ng aming kalabaw. Ito po di ba dati siya? Buntis. Ito na siya. Ito na ang kanyang baby. Ito na ang kanyang baby. Hello! Diba? Yan ang kanyang nanay. Laki. Kaya na ante, merienda. Yeah. Ayan siyang Tiligaya guys oh. Tiligaya! Ikaw na lang naman nahuli. Makailan ka na ante? Makailan ka na? Hindi pa nabilang. Mag-udi ka manan. Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, sa isang tali po is piso po ang bayad. Piso isa. Ayan,
Dito rin natin yung mga backup boys, yung kasama namin natog. Kain na! Merienda! Kailan ka na, ante? Ha? Kailan ka na? 210. 210. Dalin! Merienda na! Dali! A few moments later. Kamatis. Bumabasa. Sinabay bago kwa. Parang mabusog. Di ba tinidor? Hawanang? Parang merenda ng Marites. Marites. Siyempre, si Madonna pa. Mga pagod, ang mga magbubunot. Ayan guys, tong dalawa na to is katutubo. Ayan. Si Dalen at saka si... Dino nga isa? Lulit po. Si Lulit. Ayan. Ano to mga ka-classmate ni Dana? Si Dana is hindi na nagtatanim. Para saan yung ano mo, upa mo? Para saan? Binayapong daw niya yan, magdibong. Sa uniform po. Uniform? Ah, wala ka pang uniform? Kailan ba kayo mag face to face? January daw po. January? Magkano rin? Nakailan na kayo? Araw-araw kayo nagabunat o tanim? Tanim. Nagtanim po kami. Kasi sipag nyo naman. Saan kayo magnyonyero sa Salakay? Ah, dito din? Oh. Bakit po hindi nyo gingaya si Dana? Ha? Bakit po hindi nyo gingaya si Dana? Masakit ang iyong ilong. May sipon. Much later. Nandun na naman sila pa ang... Wala na. Yan, sulit yan. Kaya. Mag-ikot ka dun, oh. Sisira mo kayo. Punuin daw yung timba. Baw. Baka naubos na naman. Lagi. Baka wala nang laman ha, kaya wala nang makuha. Oh! Ay! Maliit pa yan pa. Malaki na rin. Nakakabulos na Bakit nakakalis? May butas ba? Bakit ta bulsa na pa ha? Anong bulsa? Pero yung dapat mataas yung bulsa. Ikaw yata naggawa ng bulsa eh, di ba? Puntahin mo yan. Yung bulsa niya? Gawa mo pala eh. Ikaw pa may gawa dyan. Bulsa na pa. Pa. Nala! Bilis! Bilis! Ay, wala oh, nakaangon na siya. Nakangat eh. Atin eh. Eh, nagpangaka na eh. Eh, dalawa. Ikaw na yan. Sayang malaki. Malaki yun. Ay! Uberakte. Yun! Lapad niya, no? Uli, wala na nga tayong ulam eh. Uli? Nag-iisa lang kami guys talaga. Parang isa nga, kay Dana pa. Po. Ay, kahirap-hirap pagpakain araw-araw. Tapos ito lang talaga. Patikim. Tama na.
Ayaw magpatikim. Isa pa. Oo, isa pa. Ay, Doon sila pa, pa doon pala banda. doon. Nandun na sila lahat. Ang kadyabani. Pam. Doon ko na kunin yung plapla na yun eh. Kaya nga, plat-plat talaga yun eh. Sobrang laki. Plat-plat. Hindi nyo kasi nakita. Kalaki-laki yun. Tamo yung matatak. Barsinggi din. Bagal mo kasi magila ni Papa. Nakat gulago jebul sana sa mo buyo din di. Wan. Nabati. Wala na, hindi na nagagalaw. Ano mo sa ating ito bukol? Nagaso. Anong klase daw yun? Dito banda ako. Bulos na mo tamala na. Ayat man yung dala natin, guys. Mababa yung bulsa. Ang pangit ng aming na-order na dala. Dapat pala yung ano. Narinig nyo yun, guys? May nagpa-sound sa likod ng camera. Papa, isa pa, bautang kan. Sampay na rin kasi. Idurang mo kip. At kamulan. Masarap yan kamulan. Kamulan na lang tayo. Kanang mga tinatabukulay. Ay, ambot. Maramisikul mo maala na, guys. Mahal mo. Ilan yan? 5? Ay, 6. Kataba o. Ayun, okay mo. Lapad lang siya niya. Ay, nahawakan niya. Ay, malaki. Look guys. Mag-hindi ko ni Mura, ah. Ano siya? Siksik na siksik. Ang kanyang laman. Ayun, may isa. Mas marami pa yata yung kulay. May lagayan. Oops! Natalon pa. Natakal. Ang kilo na yan. Nag-order mo wala. Sobra na eh. Kapangit ng dala natin. Bulos na mo. Guys, oh, sobrang laki. Darap ko din na eh. Meron nga sa maalak. Makabulaw. Oh! Libatan. Siren mo na. Kalaki yung kanina eh. Sana nga ano. Puro ganun. Nababaw ang bulsa eh. Naliman mo eh. Pinagbintangan ni Mama. Gigil si Mama guys sa mga online. Ba't daw kami sa online nagbili ng dala? Gigil siya guys. Ikaw mo yata. Baka may 2 kilo. Kulang ko akin sa kanya na. Ganda patuyuin na lang to. Pero manong dala. Itawa yata sila dun ah. Kulang ko lang ko. Eh, meron. Maka mo. Kalit pa yun. Masatitil yun. Hmm?
Plat-plat. Taba. Tataba, no? Ako isa. May nagahirit dito. Aroy! Ano ko po sa akin? Pwede na yan, isa mo eh. Ayun, malaki ang chat. Oo. Uy, takaninig na dyan. Pero pag mamaya pag nag-uwi tayo, magkuha na yan. Nakailan ka na nga yata dito eh. Ha? Nakailan ka na nga yata dito. Uy, tama na yung kinuha nyo. Hindi niya muna kunin. Tama na niya. Tanungin ko yung asa kung anong ulam niya pag sinabi niyang ulo ng isda. Ang mukha. Much later. Hello po mga ka-dragon, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, kakatapos lang namin magdala ng tilapia. Naamoy ko na yung luto ni Mama. Amoy paksiw na tilapia. Sarap. Excited na Mama, luto ko. Ay, luto mo ba yan? Yan guys, shout out time. Pasensya na po at medyo busy po kami. Ngayon lang po kami nakapag-shout out. Pasensya na rin po sa may mga birthday at ngayon lang po namin mababati. Yan. Happy birthday po kay Ma'am Christina Ramirez. Happy birthday Happy po. birthday po, kapatid. sister. Belated happy birthday rin po kay Ma'am Veronica Di Castro from Scarborough, Canada. Ang pabati po ay mula kay Sir Felix Di Castro. Belated happy birthday po. Belated happy birthday po sa inyo. Happy birthday. Enjoy your day. And belated happy birthday rin po kina Ma'am Irish Claire Balaba. Belated happy birthday rin po kay Ma'am Elena Dimpas Villacampa. And belated happy birthday po kay Ma'am Elma Dimpas Pastor Fine. Belated happy birthday po. Belated happy birthday Belated po sa happy inyo. birthday sa inyong lahat. Sana nag-enjoy po kayo sa inyong kaarawan. And happy anniversary rin po kay Ma'am Roysa Tatoy from Vancouver, Canada. Happy anniversary po! Anniversary po. Shoutout po kay Sir Edwin Zamora. Hello po, sir. Kamusta po? Shoutout po kay Ka Amor and kay Ka Lourdes from lokal po ng Vallejo, California. And shoutout rin po kay sa bunso po nila, si Bunso Adrian, kay Jejang from Honolulu, Hawaii, and kay Lisel Marvin, Iya Bonita, and kay Light Mackenzie from Cavite, Bacoor. Hello po! Hello po! Ingat po dyan. Hello po mga kapatid. Shoutout po kay Arden Dumon from Isabela. Hello sa mga taga Isabela. Hello po. Shoutout po kay Sir Joel Bios at sa Bios family from Saudi. Hello po. Hello po. Yan. Ingat po kayo palagi. Lahat po yata ng aming upload nagko-comment po siya doon. Yan. Thank you Salamat. po sa Panginoon. Thank you, sir. God bless po. Nakikita ko yun. Shoutout po kina Iborde family, Mendoza family, Ramos family, Espino family, Punayo family, and kay De Roma family. Ang pagbati po ay mula kay Sir Ernesto Iborde. Hello, po. Sir Ernesto. Salamat po sa panonood. Lagi rin siyang nagko-comment sa ating mga... Sabay-sabay talaga ito eh. Hello po kay Ma'am Lani Lunisa Almasan. Hello po. Kumusta Hello po? po. Shout out din po kay Sir Orland Manggura from Mindanao, Pagadian City. Hello po. Hello sa po. mga taga Mindanao. Shoutout po kay Sir Ronald Pamor, ang aming bagong subscriber. Salamat po sa pag-subscribe. Thank you po. Hello po kay Ka Roger and Ka Margie from lokal ng Guisad, Baguio. Hello po. Kamusta po, kapatid? Hello po sa mga namin kapatid sa Happy Thanksgiving po sa lahat ng kapatid. Shout out din po kay Sir Jerian Cuenca from Dipolong City. Hello po, sir. Happy Hello po. Thanksgiving. Shoutout rin po kay Salvador Tirog from Riyadh, Saudi Arabia. Kamusta po dyan? Hello po. Shout out po kay Mark Romilo Madraso. Hello, sir. Kamusta po? Hello po. Shout out din po sa YouTube channel ni Prince Del TV. Hello po, Prince Del Thank you TV. po. Shoutout rin po kay Sir Felix Desiderio from Nueva Ecija. Kamusta po? Hello po. Hello kay Sir Jonathan Gasimero from Mindoro. Hello. Hello. Shout out din po kay Santiago Colado at kay Juan Amigo. Hello po sa inyo. Hello po.
Shoutout po sa YouTube channel ni Mr. Dreamboy 66 at sa YouTube channel ni Yan12 TV from Israel. Yan. Hello Thank you po. po. Salamat sa sa panonood. Hello po kay Oscar and Elsie Esteban from Quezon City. Hello. Hello. Thank you po sa panonood. Shoutout din po kay Ma'am Ophelia Lilagan from Cyprus. Hello po. Hello po. Hello po. Shoutout po kay Sir Linderbert Selga. And shoutout rin po kay Sir Bonnie Giao. Kamusta po? Hello, sir. Kumusta po kay Ma'am Nila Agosto from Italy? Hello, Hello sa mga po. talis na dyan sa Italy, sa aming mga viewers dyan. Kumusta po kayo lahat? Happy viewing din po kay Sir Jerry Luna from Vancouver, Canada. Hello po. Hello. Salamat po sa panonood. Shoutout rin po kay Buddy Certifico and kay Cesar Binag. Kamusta po? Hello po. Hello po kay Sir Pilit Tang-o. Hello po, Sir Hello, Pilit. sir. Shoutout din po kay Sir Roger Ayap from Qatar. Hello po sa mga taga Hello. Qatar. Kumusta Ingat po kayo sa lahat? Ingat po. Qatar. Marami rin tayong viewers dyan sa Qatar. Shoutout po sa Muli family from Pampanga and kay Apolinario Garces. Kamusta po? Hello. Hello po sa inyo. Magandang gabi po. Hello po kay Ma'am Mercedes Bucanegra from Regina, Canada. Hello sa Hello aming po, mga viewers ma'am. dyan sa Canada. Kumusta po kayo? Lagi po kayo mag-iingat. Yes. Shoutout po kay Sir Jerry Sugitan. And shoutout rin po kay Sir Condrado de Maculangan. Hello. Hello po sa sa inyo. inyo. Kamusta po Salamat dyan? sa panonood sa lahat ng aming mga viewers, subscriber at sa aming mga bagong mga subscriber. Maraming salamat po. Happy holidays po! Thank you po. Salamat po sa lahat ng panonood sa aming YouTube channel. Thank you guys. God bless po. Bye! Goodbye! Bye.